Kabugera! Kabugera lulam mo! Tara yung beauty ng number 2, oh! Shit! Number 2! Ang ganda mo, girl! Tara yung beauty mo, day! Pasok ka na sa banga! Oo nga, ganda nga yun. Papasok yan bakla. Number 3 pala siya. Ganda ng beauty niya, oh, no? Number 3! Smile! Yan! Pak! Pasok sa banga. Super lada to number 3. Oh, Vietnam. Alam mo, between number 3, gusto ko yung beauty niya. Number 3! Parang hindi siya kanina, no? Parang nag-iba siya ngayon. Nakano siya, transform. Number 3! I like your beauty.